Hi po, magandang umaga po sa inyong lahat mga kaobra. Saan sulok man tayo ng mundo ngayon naroroon, ingat-ingat po tayong lahat. Kasi ang hirap magkasakit, tapos magastos pa. Ngayon, andito po ako sa kusina. Ayan. Ayan, dito po ako sa kusina ngayon kasi magluluto po tayo ng paklay. Ito po ay laman loob ng baka. Ang paklay po, ito po ay special menu ng mga Cebuano. Masarap po ito. Kaya yan po ang lulutuin natin ngayon. Ang mga ingredients nito, ang mga ingredients niya. Yan, meron po tayong onion, meron po tayong ginger, meron po tayong sili pangsigang. Ini-slice ko na yan po. Tapos meron po tayong green bell pepper, meron tayong red bell pepper. Meron po tayong garlic, ini-slice ko na din po. Tapos meron po tayong bay leaves, meron po tayong star anise. Yan, star anise, pampabango po to siya. Meron tayong konting black pepper. At saka syempre, meron tayong carrots. Yan, in-slice ko na din po ito ng pahaba. Tapos, meron po tayong sayote. Yan, pahaba din ang slice nito. Tapos, syempre, may butter tayo kasi igigisa po natin lahat po ito sa butter. Yan, unsalted po siya. Parang vegetable butter po ata to. Tapos, meron tayong black beans. Yan, black beans. Meron tayong, syempre, oyster sauce. Yan. Pangdagdag lasa po yan. Tapos soy sauce. At saka ang pinaka-main ingredients natin na ayan, laman loob ng baka po to siya. Halo na po to siya. Ito po din yung ginagamit nilang pampaitan. Yan, pampaitan ito. Pero ngayon, lulutuin natin paklay. Yan. Hiniwa ko na po to siya ng pahaba. Tapos pinalambot ko na po to sa pressure cooker. Ayan, simulan na po natin. Gisa po natin to lahat sa butter. Ayan po, pinipainit po natin itong yung tawag nito, butter. Tapos, ilagay na po natin yung igisa na po natin yung mga sangkap niya. Ayan po natin yung onion. Ayan. Medyo malakas yung apoy. Hinaan konti. Ayan po. Ayan. Madali lang po ito lutuin. Pero masarap. Ang matagal nito ay yung palambutin mo pa yung yung laman loob. Palambutin mo muna. Sa pressure, kung mayroon mo kayong pressure cooker, mas maganda. Palambutin nyo. Pagkatapos niyan, gisa lang tong mga sangkap niya, yung mga ganyan. Tapos yun lang, dali lang. Yan, sunod po natin yung bawang. Ayan. Gusto ko kasi yung amoy ng butter eh. Kaysa yung mga regular na cooking oil. Mura lang po to dito butter kasi tapos naka-sale pa siya. Ganun. Kaya ako bili ng isang black. Bili ko niyan yung butter na yan. Sa mga lang, half KD, yung magkano niyan sa atin. Half KD. Tapos 1 kilo na siya. Sobra 1 kilo. Yan, marami na. Tapos, ilagay na po natin yung tawag na yan. Yung luya. Yung ginger po. Ang sunod. Yan. Ganyan lang siya. Tapos, itong carrots. Yan, halo natin to. Ito kasi yung medyo matigas eh. Kaya ito yung unahin natin. Uy, may tumalon. Ayaw mo paluto.
Yan. Po. Yan lang. Excuse me po. Tapos, itong sayuti. Yan. Ganyan lang po. Simpleng ano lang. Yan. Yung iba, hindi na sila naghalo ng sayuti. Yung carrots lang hinahalo nila. Yung iba din naman, walang carrots, sayuti lang. Kaya depende na sa inyo kung paano nyo lutuin. Pero ako, hinahalo ko ito lahat para mas masarap. Ayan. Tapos gusto nyo na mas marami yung naluluto. Ayan. Haluan nyo lahat. Pero ito yung pinaka-main ingredients niya. Ayan. Ganyan lang. Tapos, halo na natin yung yung red bell pepper at saka green bell pepper. Tapos itong sili pang sigang, saka na natin ito ilagay pag nahalo na natin lahat. Yung kumbaga patapos na yung luto. Ito yung parang pang-toppings natin. Ayan. Ayan. Tapos niyan, yung pinaka main ingredients natin na lamang loob ng baka. Ayan, itong yan, black beans. Hinalo na natin dito, yung black beans. Isang kutsara lang po ilagay natin. Pwede na yan kasi di naman gaano marami yung niluluto natin. Ayan po, ihalo na po natin dito. Ayan. Sarap nito. Ayan po. Tapos ihalo na rin din natin yung lahat, itong bay leaves. Yan po, yung bay leaves. Yung, tawag nito, yung, bay leaves. Yung star anise yung unang hinalo po natin, sorry po. Tapos ito yung bay leaves. Tapos yung black pepper. Ayan. Yung pinakahuli natin ihalo, ito. Yan, bali pang toppings na lang po natin to pagkatapos ng maluto to lahat. Ayan. Tapos yung soy sauce, lagyan natin ng soy sauce. Yan. Lagyan natin ng soy sauce na konti lang ha. O yung marami. Yan. Ganyan lang. Ayan. Tapos timplahan natin to ng asin. At saka kung mahilig kayo sa Ajinomoto, pwede nyo lagyan, pero hindi ako naglalagay ng Ajinomoto. Ayan. Asin lang, pwede na yan. Saka
kunting brown sugar. Ayan, yan lang po natin yan na maluto yung mga gulay niya. Tsaka ilagay po natin to, yung ano, yan. Tapos yun na, timplahan nyo ayon sa panglasa nyo. Ayan po. Tingnan po natin. Nasa mga 2 minutes na po. Ayan. Medyo marami pang sabaw pero pwede na yan. Para hindi ganong malamog yung gulay niya. Ayan. Okay na to. Ilalagay po natin ay itong ano tawag niyan, oyster sauce. Yan, oyster sauce po, konti lang kasi pag marami parang maiba yung lasa, aalat. Ayan, pwede na yan. Konting halo lang. Ayan, luto na to. Ayan, meron na tayong paklay. Tapos, ilagay na natin tong ano, tawag nito, yung siling pang sigang. Ayan. Ayan ang paklay. Ayan po. Tapos, patayin natin yung apoy. Tapos, kainan na. Ayan po. Maraming salamat po sa panonood nyo, sa pagsabaybay nyo sa aking video. Ayan po, naluto na po natin yung paklay. Kaya, sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe. And like and pindutin nyo po ang notification bell para updated po kayo sa susunod na video na gagawin natin. Bye bye!